Oh, saan ka punta ba? Saan ka Sa punta? kapunta to the... Left out! Meow, meow! Meow, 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 meow! Kaibigan ako, promise! Oh, meow! Meow, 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 meow! Pwede mag-usap? Pwede ba kitang dilaan? Lampungan sa wakas! Hanggang dito na lang. Dilaan mo ako, dali! Dilaan mo ako! Dali, wag. Wala ba magsasabi sa akin na pusa dyan? You know! Gusto mo, boy? Hey! Hey! Tamang dila lang! Matutulog ako. Kailangan ko sila daan. Okay, tulog. Best game. Lagi na meron isang pusang deep ang iniisip. Ito, pre, gusto ko lang mong habol ng taga. Ano ba iniisip mo? Si pre, ito lang ba tayo habang buhay? Humabol ng daga. Habulin ng tambay. Gusto kong mamatay. Pala, pumalo. Dalhin mo ako sa barangay nyo. Let's left out to meow. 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 Yeah. Hey, for the gameplay. Let's go. Ako mamatay. Talon. Hindi pwede. Pagkain. Ba't yung tinakot? Yung kalapate. Sige, so sunod lang pala tayo. Wow! Pwede ba ako mamatay? Saan ka punta ba? Saan ka punta? Sa kapunta to the moon. May naamoy. Crouch. Wow! Wow! Nice, ganda. Okay, more. Hold to observe. Observe. Uy, putang ina! Tingin mo dyan, ha? Ano nakita mo? Nakita mo? Okay, more puzzle. More explore. Explore. Oh, alam ko namatay ako. Naku, mamamatay itim na pusa! Hindi ako. Hindi siya racist. Hindi racist yung laro. Babagsak ako? Hindi! Wag po! Hayop ka! Kumapit ka! Ginagawa mo. Ay, puta! Napatay ka. No, hindi! Habulin ko yung buntot ko. Tinatawag nila ako. Tayo na, pilay ba ako? Oh my god, pilay ako! Hindi! Malapit na ako mag-Siopao. Saan ako nalaglag? Hindi! Meow! Ganda nung game. Pwede ba ka ba? Pwede na tayo mag-Siopao! Siopao! Pwede ba? Aray. Siopao? Siopao? Hindi pwede. Okay. Oh, ay siyam din utak ko, boy. Nice. Go. Easy. Paalam. Yeah, boy. Talon. Ay, yoga pose. Hey! Boys, ball! Oy, gago ka, hayop ka. Oy, swip. Nasaan kayo? Hindi sila mawala. Gusto ng baon. Ano yun? Para sila yung sa ano. Ay ka lang, pre. Wali. Oh, gago. Parang mga sa Half-Life, yung face soccer ba yun? Hello? Huwag mo ako patayin. Huwag mo ako patayin. Hindi ka nag-upgrade to Windows 10. Puro ka bloatware. Para tong Assassin's Creed kung hindi ka pumapatay. Tapos kaya sa isang ano ka, tao, pusa. Uy! Pusa. Oh! Cutscene!
Salamat, Mike. Oh, bigla ka sugurin yan, uy! Takbo! Ah! Ay, shit! Oh shit. Sabi ko na, ayoko na mga ganito eh! Ayoko na mga ganito! Wow, tabi! Wow, tabi! Wag! Oh, left out! Meow! Run! Takbo! Ayaw mo maging Siopao, di ba? Ayaw, Siopao. Ayaw ako. Oh! Wag kasi! Habol na lang na habol sa pusa ko! Basa na to! Basa na po to! Wag! Tabi! Dami! Wag! Takbo! Saan ako pumunta? Mali ata yung daan na to. Oh, shit. Ang dami nyo. Okay na, pwede pa. Dodge. Iwasan mo parang responsibilidad, boy. Let's go, jump. Oh, nice, easy. Oh, napalo pa sa puwet. Okay ka lang. Yo. Ay! Gago ka, hayop. Hello. Ang chill pala na laglag eh. Sa ako to eh. Paano ka pusa ako? Paano ka tutulungan? Isa akong programmer. Okay. Something dito. Oy, gago po, tragis ka. Ayun, pinagulat ako sa'yo. Ayun! Hayop ka! Easy. Speedrun. Nice! Ako si Programmers. So, easy. Wally! Kasi magtitigan tayo dito. Wala ka ng baterya. Bilis naman. Bong. Hop. Meron na tayong guidance. Ano yan? Uy, gago niyan! Bigyan mo akong skin. Ayoko ng skin. Help. Wag po. Pumasok. Charger ka ba? Ang bigat. Ayoko nga eh. Ayoko. Ito lang ba tayo? Mabigat ba? Quadrupeds like you. Is this affordable for you? I want to get used to it. You can start it in the backpack. Ako na yung magiging lock. Ako na yung magiging susi mismo. Pucha, yung may inventory na yung pusa. Saan ka pa? Ay, pwede ko na to yan. Pwede na ako. Oh, yes! Select an item. Pwede ka na ako papiliin. Sa pag yung pusa. Use torch. Ano? Torchlight? Uy, gago! Hey! Horror game. Nice. It's not that high. Wait lang, hindi ba yun yung mga... Oh shit, nagbumukha na siyang puday. Yuck! Nice. Pussyception. Nice. Saya. As if naman may magagawa ako, diba? Kung hindi na lang gusto mo. Postcard. How did they get here? Let's keep going. Okay. New memory. Gagi! Alam mo po, tao talaga ako eh. Nafe-feel ko na tao ako eh. Oh my god. Yun yung papatay sa akin itong mga to eh. Mga pouring. Hello. Uy, gago kang hayop ka. Wow! Ba't sila nang habol? Okay. Ay, kala ko tao. Yes, nakita na tayo ng one. Oh, chat. Tondo area, let's go. O bakit? Kaibigan ako, promise. What?
ginawa mo? What? Ano ibig sabihin nun? Oh, no. Ba't sila takot sa akin? Ayaw niyo ba na Siopao? Oh, ano yung boss fight? Ba't meron siyang stick? Saan punta mo? Help. Para silang sila, ano... Ay, putya, makakalabanin nga natin tong hayop na to. Kampi ako! Ano to? Ito, ninja. Yung mukha ko eh. Kampi ako! Ano ba? Usap lang, pre. Usap lang. Relax lang. Yun. Wait, speaking in virus. Speaking of their own language. Parang si Bimo eh. You're no Zerk. Oh, yun na pa. May lore na din. We're not familiar with your kind. You're welcome in our village as long as you don't eat anyone. Ako ay kakainin. Magiging Siopao eh. Ano bang nasa loob niyan? What the f... Hello? Ay, multo. Game, paki-update to ha. Meron kayong MP4 na naiwan, MP3 na naiwan dito. Hello? Nasira yung tabo. Ay, yung balde. Hey! Headbang. Hey! Party lang din ito ah. Woo! Hindi ko lang susi kong pusa. Kawakas! Ay, dati siya. May tao. May mukha ng tao. Hindi ba parang ulo sa kanila to? Pag meron kang TV? May mata si Vito. Hello, Momo. It's never going to work. Why did I let them go? I'm all alone now. Hey you, what do you want? Ano nga bang bibigay ko sa'yo? Wala naman akong bibigay talaga sa'yo. At nga ba pupunta rito ulit? Ang dami kong ginawa kasi nawala sa isip ko. Sorry mat kaya yung gameplay ito kasama yung pagtulog. Oh! Huli ka boy! Lagi may pusa. Ito, take dogs no. Powerful LUV lang is warning. Okay, UV kaya weakness. Oh, so natitira na lang si wala lang ata ate. Hindi, meron. Well, may dami mo ka eh. Ay, ito si... Oh, shit! Siya nga! Si sa Baltazar! Oh, hindi. Joke lang. Wait. Hindi, ito lang yung mga tao dito. Ito yung barman eh. Diba? Alam ko isa ito sa mga... Ano yan? Sa Baltazar! Yes! Oh my God! Hayop ka! Kaya na ba't ganito nila ginagawa to? Ay, salamat. Yes, tapos na leche. Ay, lang yan.
Yes, yes, yes. Ito, kay Doc. He was on the verge of a great discovery. And last one. Yes! Meow, meow. What's that? That doesn't seem to make this incredible. You should be able to come outside of the slums. Oh, dyan. Nasa Pilipinas lang ah. I promise you I'll find a way to reach the surface. Yun na sa wakas. Ay. Yes.